Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagudayan nga ti surat, ti pagkasaritaan ni paghayam ti nga joy nga napauluan, ti siuman ken ti agsyuman. Dear Manong Nemi, idi addan puot ko Manong Nemi, salsaludsuda kun kininanang no sa sino ti tatang ko. Awan kanon ti amak Manong Nemi tanasa panganabalo ni nanang. Ni nanang ket magilablabalaeng pasaramet agluto iti kakanen nga mapan na isusur para merienda Manong Nemi. Mangmanglo ti laba. Unusan Manong Nemi ket agangkat kadagiti mula dagiti mannalon nga nateng sana mapan ilakong isusur. Kastoy Manong Nemi tinapuutak nga trabaho ni nanang. Adaan kami ti balay nga magkagangay lang ang balay. Ngayon impanakder kano idi isuda kaditi tatang ko Manong Nemi. No kasta nga tiyempo diti pintorong, tiyempo dagiti piyesta dagiti kararwawo na minatay Manong Nemi. Ikarigatan mi tagbakasyon ijay nakaitabunan dahil tatang ko. Iti nakaykamangan ni nanang. Ngayon kinay namat lang Manong iti nagnaed iti ayan di kiti kabagyan na ngayso ita tinaringak ngaysot na nakainakak na lugar. Agdaman nagidiin Manong Nemi iti inem iti tamang asawa manen ni nanang. Iso dito Manong Nemi ni Tito Jojo. May isang tricycle driver Manong. Naarki lang amin ni Tito Jojo di tricycle na nga pangiluganan dananang kadagiti arkilaan daw nuwa. Paangkatan da nga nateng ganda duwang pahin nga mapanda isusur iti na dumaduma paset. Iti probinsya. Kunada nga ron amang mangig ko nga na-develop tirik na titunggal may sa kadakwada. Iso nga napuutak lahingan Manong Nemi. Ngay sagsagana dan ti panagkalaysada. Hindi pa damdamo pa lang Manong ket nakasaysayat ni Tito Jojo. Musumang pweda kininanang nga napanaglako. Ni Tito Jojo no ka Manong Nemi ti mangyawat kanyak ti sarabo da. Ay, nagimas ito. Thank you. Kinatang ko para ken ka. Thank you Tito. Kahit kung asawa ni nanang mo. Asawain? Tapno madaan ti asawa ni nanang mo, tapno saan nga malmal dahi trabi ken katapno ada tatang mo. So manipulitat, imbes nga Tito, tatang ko no kanya. Ha? Di mo kadi kaya ti madaan ti tatang? Ket di mo pa naramanan ti pamateg ti may sang ama? Kahit ko na ya Tito, nangaronan kit kang kanain ka mangmang ti pasarapom kanya.
Nagkasarangarod manong name dananang kanitito Jojo. Kat manipod mit idin manong agnaedan ni Tito Jojo dito balay mi. Nagbalin kami nga talo manong. Numakari nga kinibigat manong name nang runay dagbasa akon. Siyempre mariingak datatang munon datito kininanang nagtintinulong manong nga mga sagsagana ti pamigat. Ken pasaray makita ni Tito Jojo nga mangdaldalos iti tricycle na. Ken nakasta nga saan nga mayroon na manon naming nga mapanda aglako. Lumangmangan kami, mangmangig ko. Adot awat ko itang alabaan, iso nga aglabaa kita. Jojo, di enak nga ro tagpasada. Kalpasang may tulod ko ni Joy, iji eskwela da. Joy, Tito, tatang ko na. Tatang, itulog ka dyan eskwela yo Ay, adang balo na si Daen. Kumatang tulatan. Adamat ka rin niya sa eskwela yo, han? Ije ka to nga mangan. Ang kanagbalbalon tapno, napudot nga ino po mo dati kanam. Ha? Kan nakalatan ti balon mo. No kahit mo nagmerienda. Sana kang merienda nang. Ang em namang ted kay ti kwarta. Iyal kan siya. Jak pulos nakangeg ti unget ni Tito Jojo manong name. Ken gastamoten sana kas kirado mga padak nga ubing nga makitak ore kasadar ko manong name nga bautan palaing ti ina ken ti ama. At sa anak mo nga naluko manong. Tanoan niya tibiling ni nanang tungpalik man. Noan niya matibiling ni Tito no pakiyawat mo man no na paki. Wen dito, pakialam man, wen dito. Kaya uubrahin na ko mamanong name, kada masapol na, pakialam man, pakiyawat mo man, wen dito, ay, wen datang. At din manong name iti grade 4, iti tagsikog ni nanang. Wen manong name at nandun ading ko. Kadno kasano tiragsak ni nanang adanton ading kong adaman may kado nga anak na adadabe tiragsak ni Tito Jojo. Impas nga ni nanang timaysa nga lalaki pinanaganan dadangos ti Jojo Jr. May ayuak mo't amanong tadan ading ko. Kayak mo't nga aywanan manong naimi. Kayak mo't nga bantayan. Kayak mo't nga ubain no daduma no mapayparitan nak ni nanang amang kanun matnag ko. Oan manong. Nagraduara ka din iti elementarya manong name nalaengan ng agtaray ni June kat adadag iti gondaway kakunan ni nanang kanya. Joy, nang, orita bakasyon awang klase. Kat, sa anak ba yung agklase ata, jak mo pa na panagedrong di high school nang. Bantayam ni ading mo, ha? Oy, nang. Oh, John. Pay, nang. Agay ayam kalata, agay ayam kakinamanang mo. Ang kapananawa, gawara-wara, ha? Tiyo kadakis manong name na loko ti ading ko. Ora akong basbasol ko. Kunak man lano, agay ayam lang ito no kung bakalin nak. Apo! John, abi binakal nak. Ala po. Nabakal be, nakabakal. Nang! Nanang! Apay! Ano ko nyo? Binakal nak ni John, nagdardara ti ulo. Kasta ko rin tumatenti taray ni nanang manunaming nga umay. Kadagdardara nga pa'y ti ulo. Gabot na tangkun na diyang bakal na ayam na nga jeep. Kasta ko rin tumatenti taray ni John manunaming no kasta nga kamatin ni nanang. Inagasa ni nanang manunaming. Hamat una ka nun naunig. Uhin. Iti sumangpet ni Tito Jojo manunaming siyempre sumabat ni John. Adanyawat na manong name nga makan kanayayam. Kasta una itong tiragsak ni John manong. Di ba kadakis? Matitadakan niya. Hanggang kas idi manong name
Hindi awang pala ni June. Nakanayan nakmat ikan. Ni Tito Jojo. Ngayong itaw mo din. Nasaan sana nakastama nung Nemi? Hanak pa din pagpagunyan ni Tito Jojo. Kaslamay may santi anak naman nung Nemi. Makita, kan may matanga, no kasano, nga arakupen na, karkargain na, nga kunana, nati kakaiso nga anak ko, Junior Pine, lablab ko na eh. Kakaiso ng anak ko, Junior Pine. Idinto ta. Idinambit pa manong Nemi, nga nag-asawa da kininanang anak, pakiayawat mo man anak, tibagbaga na kanya. Naipulong manong Nemi, impulong ni nanang tinaramid ni June. Kada ka na basol na. At ang baton ko mga ni Joy, no awan ti basol ni Joy. Awan ka no ti basol na, nakatugaw ka no. Pag mamta, litok ko na ka no ulo na. Baka no, ang bagbaga ni John, ngamisangi kaskaso ni Joy. Tito, na tatang. Numanin tatang, awag mo kanya, doon, Tito. Siguro, may bagay lang hindi damdam mo nga tatang. Ngamit takit Tito. Tapay. Slasandag natin nga anak. Oy, Joy, sa mga saunti kasta. Aman nang. Idikit. Nusuwang pet ni Tito, adalang taiyawat na kanya, pasarabo na. Itaawanin. Bumalasitan kan? Kahit mo saman, baga palang ubing ka, ikang kabalasarabo, ano na? Adamat din Jun mata na. Sa mort ni Bugka makasta, Jojo. Kasak pa yun ti mapabasol? Abay, kagnanayon ko mga tangarod, nga kasya idi, di pa nang dungdungog kang kastawa ita. Katawang mo tira, daw ni John nga ading mo. Di mo tan John na. Nalpasan mo tira, di pa nang dungdungog kang ka. Jojo, mabaling ka nga pagsalitaan ng tulatang sa agamang mangig ni Joy. Kasabi ko, anong mangag na? Bumalasitan ng anak ko. Mawatan natin mo pasamak. Saan na nga basta-basta mawatan, no? Digat, madlaw na. Sus, turabin. Ano mo pala, kayat na. Ala, isar din tayo deta. Awan di basol ko, tinarabid ni Jun Tito. Nagtutugawak, tadararamidak, baka man tayo binatunak. Ada basol mo siguro. Abi nga sa inyo, sa lutsudin ng kuwanan, no, anya tigkapunan, no, abi nga tinuktukan na, kung ano binakal na. John anak, painang, anak basol ni manang mo. Abi nga binatom. Trip ko lang nga. Anak, nakanggamda nga trip. Basta, sila na mapanak makiayam. Noon ta kurso nata ka batuin. Anak, saan nga rumping deta? Kahit kasano na susik ang matibatuin da. Tarayak o. Kinsa anak nga pampatbato. Siyak di mong bato katakwada. Anak, nga dito ugalim. Saan ka nga set kasta ng ugalim? Oy. Si Canelia. Ibang magkadiling mading ugalit junior ko? Ta anak mo ti ugaling na. Lala. Isortin tayo na ito nga topic. Umegan Joy, umay naktulungan ng gloto. Manong Nemi kadigrisim marasarunong agundaway. Dak idin ti second year high school, Manong Nemi. Kakaasya ng mga anos ti kinaluko ni Jun kanya. Ngayon di mapunuanak Manong Nemi. Kapag tatakdak kayo laki may tisuna, sinipat ko Manong, iti abagan. Anay ko, naglabas ka na. Apay nga dinatahal mong rititingis ko. Apay nga pinigis-pigis mo yung notebook ko. Apay nga pinigis-pigis mo yung libro. Ang mga bagang trip mo. Ang mga isukayat ko. Anong Nemi, binaot-baot ko ti patong na.
Kat gabot aglisi, may iramang matin ng mga baot iti mga bukod na manong. Lumaban matin ti kayat na manong nemi. Matin mga halat ti bato kat bakal-bakalan na. Nung sa anak man nga paabak manong nemi. Nangalak matibislak ko na, iwas-wasawas ko kayong kuha na binat-banata. Duduwa kam idi manong nemi kadayta nga nguntaway. Bagta naganawa manong nemi ti karoba mi. Inananawa da ni June kabuta talaga nga agubor. No sa anak nga makalisakin makalingad, mabalin siguro nga mabato na. Ito so ang ba't ni nanang manong nemi nga nagapo na pan mga deliver kadagiti awat ng halabaan. Imbaga kang kuha na tipod no. Impakita kang kuha na dinadael manong nemi ni June nga notebook ko ken libro. Inanom nga rod. Napunuan ako nanang. Nasipat ko, nabaot ko. Nablablatak. Kabuta lumaban, bumatob. Inangarot din ni John. Tsaka muna. Diyos ko. Hindi ito yan. Ng mga no. Siyak tumarin, ti papasulan. Ti asawam. Nakastat sa Anong asawa? Tatang ko naman. Apay kami nga nag-asawa kay iba'y laing. Anak. Mga dumarak lang ni high school na nang talawak dun. Joyce, ang mga sawan ti kasta. Maamta, bagbagak to nga, ipagpakaasyak to kini Jojo. Nga isubli naman lang ti dati nga panang ipatig na kayang ka. Kahit nang nasaon nga saan ako nga ipatpatig. Kabuti kastang sa uyo. Kasaon nga kami nga ipatig na kasaan nakpat nga putot. May masalang na anak na ulit-ulitan na nga ibagbaga. Ngayon ti dungdungwan na. Nilayang June. Tuwapin nga nagas-asawa kay Pailang. Iti sumangpet manong nemi ni June kalpasan na napansinapol ni nanang. Makita manong nemi ti lama ti bukot na ti panang saplit ko kenkwana. Ngayon sumangpet ni Tito Jojo manong nemi idi makita na tilanga ni June. Ginamatan nga dagos di Tito Jojo at idog nga buok ko manong nemi ket urekla na iwasawa. Sana nga! Papatayin ti anak ko! Sikit papatay! Jojo, sa mga nagaran ti anak ko! Apay, napatpatig na tanga inao na kanak mo? Inao ti anak mo? Sa mga nagaran, ubing munay! Iwas-awas ko! Pungot-pungot, papatay! Dinggam namin wala na pasamak! Dinggam! Jojo pang-aasim! Manong nemi, nagsakit. Hindi pa nangigam na, manong nemi, orela duwang, ima natin nangigam, tibuok ko sa anak. Inuasawas, puligos, nga nung nga taibatan na, kat may padagak sigurado na ito. Imimbag manong nemi, ta sa anak, may edisunak, kat iso palang panangabat na, tibuok ko, kat natuli na. Narinakap ni nanang isuna tapno saan nan nga may tuloy pa itimang dangkaran kanya. Oras sa anak pa nga nagraduar ti high school ko na. Talagang agtalo ako. Kamangan na mapapatay na yag-human kanya. Uno iti half-brother ko ti half-brother ko ti makapapatay kanya manong nemi. Timbang talawak manong nemi di dingal daw na panakit ikaruba mi nga mga asikanyak. Nga kasinsin manong nemi deditatang. Tanay kamang dito yung manong nemi. Noong pesa nakabagyan ni nanang manong tinakasawaan na.
Paone mo tent kas diyang naramid. Da diyang aksyoman kang ka. Ay, hapo. Ala, dito mo pa lang. Siguro, bumao tumadla ang tipungtot na. Siguro agad malulawagan tumadla ti panunot na babaeng kininanang mo. Agsalita da nga na siya at siguro. Noon da kumala sa bali nga papanak. Uncle, ano mo, sobraan ni Jojo ti kastang haramido na kang ka. Ang mga noon da kamti. Datang tumad kami inam. Ano apay na sa bagay na karbagan na kamat kadi ay nakasasayat edi ni Jojo kang ka. Naimatangan mimet na kinadungo na kang ka. Ay hindi mo tanadan ni John. No nasayat ko mga aksyoman. No kasanok mo kumat pa nang ipatag na kay ni John kasta kumamat kang ka. Alala. Wala makapud no. Mamano. Dagiti aksyoman. Nga saan nga naranggas. Naranggas na kadagiti aksyoman da. Dito mo pa lang. Tauray ni nanang mo. Baka madamdama o may nakatusukunan. Sagbay nga nagsipnget manong naimi imay nga agpaiso ni nanang. Diyoy anak. Di bagayong agawid at kayat na. No di ka agawid, papanamar. Anak, nagsalita kami gani, tito. Nagkarikat niya. Nga saan nun nga ulitin tinaramit na. Basta nga. Basta ikarigatan na saan nga dangran ni John. Ipulong mo kanya. Ipulong mo kini titong. Tada kami timang baot kini John. Ni titong timang baot kini John. Diyak pa ng puutang na binaot na ni John. O na ipagpakita ta kiniluko ni John. Kasla maragragsakan pa ni Tito Jojo no makita nga naluko ti putot na. Anyo umadlaw? Kasla kakayat na pa nga nalastog ni John. Kasla napangas do madamag na nga ada gipulong keng kuha na nga ada dinahanog na nga pada na nga ubing. Ngayon nung isot may rumen na uyong met nga mangbales iti mangirurumen keng kuha na. Kasi ito galit asawa yun nanang. Nalastog. Ilaslastog na ti kinaluko ni John. Agkat katawon o adadangran ni John. Ngayon nung isot madangran. Kasto ni mat pungtot na nga bumales. Gananos ka anak. No, nas kang ngaliklikam ni ading mo. Dikit kahit mga sawin. Adaywak ni ading ko. Saan ka rin nga rumban ko ma? Nga isakit ko ni ading ko? Kahit ni ading ko isakit nakmet nga maanang na? Saan ka rin ko hasta kumatanskan nga mapasamak nanang? Nga may bagbagayo nga adaywak ni ading ko? Di, kahit ko sa nga adaywam. No adan nakis nga ramidan na kang kaadaywam. Ngam no awan, tadasim nga ayaywan. Kasaritam, ori kita, balasitan kamaten, at akarabag ng mga magbaga kini ni ading mo. Inaramid ko man deta. Nakahito pa nga inakin ti amana. Din do pa'y dumngag sa tupkid din. Alam, gawitan. Dadanggam ti palawag ni titom, tinitawat na ti pamakawan, kan ti panagkarina, nga di nakantundang ran. Alam, ka na ako. No saan ma-settle dito? No saan kayo makapagkapyakin ni titom? Asang masolusyonan ti problema? Gusto mo umay kan. Pero saan ka umay? Saan din at papanam? Anak, no saan ka nga makita? Kadya ka mo noan at papaspasamag ka. Siya nga nanang mo, iti masignan. Saan nga natal na ti panunod ko? Gusto nga umay kan. Ipagbagabugong kumakanyak anak ko marigatan na.
Sige. Kahit nga rutin lang. Nagsasawang kam nga rod nga upat manong nemi. Dakam nga gina, isudamat nga gama. Ni Tito Jojo, itinagtimak nga muna ako na. Tikayat ko, iti pamilya tayo ket naragsak tayo. Awan tagkaapa, awan tagpungpungtot, awan tagkakabil, awan tagtangran. Tapno di ka sa ket naragsak tayo. Joy, dispensaran anak. No, kasi diyaman ti naaramin. Ala, nabigla ka siguro. Kabuti makita nga langan ni John. Nga sikat akin naramin. Warim sa sinuno. Mabigla. Pakawanin na kat sambuton ng ulitan. Basta, sambuton ng ulitan matan nga tangaran ni John. Samo nga tangaran. Bagbagam. Tamo naman ti mapapugaan. John, taang, dumawat ka dispenser kinimanang mo. Sambuton nga ulitin, tinaramid mo. Ikarim, sorry manang, tsak pigpigisan ti librong kinagdok mo. Sa anak nung nga gararamid isa mo kayat, o anak makamang anak. Sabi ko mata na yung papuswan na kita, nga nangig ko na kayo. Gusto ka, Tito. Sisino ko mati, pamilya nga dinakayat nga naragsakin na ornos. O, ala. Saan to mapasamang tikas dyan? Sorry manin. Sige, Tito. Mabaling ka di nga ron nga agin narakop kayo. Tapno nataltalgad. Kinuna ni nanang manunaymi. Sino narakopag na? Ni John? Kanore pa ni Titong. Saan kung sabi nga narakop ni John? O makita yun, kapsat kayo pa di ka pa naging narakop. Ti magder ni John manunaymi kini masadag kanya. Ngam kasla, ngirsi. Kasla ba naging kuko na, di ngirsi na manunaymi. Alakit inarakop na, inarakop ko may. Sorry ate. Nadagsan pa di pa nagsuri na. Sa mo nga raramitin. Nagbalbaliw kan John. Madit ugalim. Nagsisingpet ka. Madit na lastog. Madit na uyong. Saan nga naguen? Ni Tito Jojo manong name iti Magder ket si Maruno nga nangarakop kanya. Inarakop na manong name sa inaprusan na ti bukot ko. Inamloy na ti buok ko. Sorry. Saan ko doon maramidin? Ikarikan ka. Binalas ko ba't nginarakop manong name. Ag rumukatak mo man binakbat rukatan. Nasakitan di barokong ko. Gabot namang gapo manong name nga agbukbukar. Agbukbukar ti babs ko. Tito, gusto na. Sige. Awang nga ti problemahan. May kananak, Joy, tulungan nga gidasarin na makanta yun. Manong nemi nagtutulat at kinalastog, kinaluko ni John, ngimliklik ako manong nemi. Noon yaman, tapno saan ko madangran. Nakasipmat manong nemi, di kititings ko, tapno saan napagtripan nga tatailan. Kahit nung kasta manong nemi nga sumupet ni Tito nga nagpasada, dagiti magustuhan ni John nga paspasarabo na saan nga barbecue, empanada, o na tay basta dagiti street foods. Ikanak matan manong nemi. Umayno ka ti asidig ko. Joy. Tito? Paramat kan ka. Chocolate? Ano ka di mo gustuhan? Nabayagan na dyan nakarawan di chocolate, Tito. Hindi lang awang pa ni June. Ikaw ka man di chocolate.
Ano pa iti kayat mo? Ha? Tito, apa nga isadagyo ti rupa iti rupak. Kayawin, tapno di kasta kita. Marik naman ti pamatig ti pa sa ngama. Di ba nadat kayo iliw mo? Idi akong pinidyon, hararakupan ka. Idi akong pinidyon, kikisen ka. Di ba isot kayat mo? Isang harakupan ka. Kisen ka pa. Oh, ha? Okay, di ba? Santo lang at chocolate itad ko ka. Noan naman ti kayat mo. Kayat mo? Igatang ka ti barong cellphone mo? At touchscreen. Tito, kayam? Abi ka din na siya kaya. Nas ka nga umuta nga. Di umuta nga. Baka si kalaing ti hanga touchscreen ti cellphone nyo kada kayong kakaskolaan. Saan latan dito? Ano ti kahit mo? Bado? Sapatos? Tito. Nakasasinag tarupang tito. Sustunan tito. Manong name sa balin, manong name tiraramidan na. Diyos ko. Nakadaldelikado manan. Inikat ng ranak. Ngamita? Sa balin sa amatarantana na ti demonyo to yung aksyon kanya. Makita na ngamin nga agbukaran ti pagik. Nanalapsatak matakas kalapsat ni nanang. Manipod mat idin manong nemi. No daitad na awatek sak umadayo. Saan ako na para ako pagkakuha delikado. Mati mabarak ang ipulong kininanang manong. Tamang no, mapasamak ti pa nag-aapa daw no. Gulumanan. At damat manong nemi, dagiti sutil nga lalaki, nga mga bagatay love you kanyak, iti eskwela, idada ako iti 3rd year and 4th year. Nakapimpinas ka, Joy. Nagyamanak. Siguro, istrikto ni tito mga Jojo ala. Baka no adao maraw bayan nga. Akas kada kami nga babaro, hindi balayo kita kamaten na la. Ape ko na iti kasta. Ang mga mat no mapasamak nga. Tisyuman, kat ramesen, ti agsyuman. Ha? Sayang ka, Joy. Ang mga nagtinag kalaing kini tatat Jojo. Talay bagbagam, man. Lapag pinustaan ta. Saan na ka nga putot nito kay Jojo? Dito nga pintas mo? Regregaruan na kaala. Paspasarabod na lang. Oo, ganun nagka. Hamamadlaw digit ikikita na. Chan-chansingin na kaala. Kasunong matansing na kita. Kuamet at adaywak mat. Sabado manong nemi awan ni nanang. Tada na patay kinapatan na manong nemi. Irin to tawan ni June manong nemi tayo na ban dahil na barakada na. Siyak tinaglaba ka lagi ti arwatan mi nga mureng manong nemi. Kalpasa nga nakalabaa. Siyempre kakidbanyo tapno ni kasta kadagdigusak. Gagangay lang ti banyo mi manong. Hindi madlaw ko nga. Kasla, ada mga sinsirip kanya ka. Hala, abi nga, kasla, abot sa dyan. Abi nga makita ng lawag. Kasla, ada nang abot. Ay, Diyos ko. Awang magdata nga dati. Abot ti. Jesus. Kumari. Nanisto ako manong nemi tinagdinos nagbulnas, kalpasan na. Saan nga dito yung nagtiban nyo, tinangiso utak ti pantik. Balabal ko lang ti tuwalya ti bagik manong nemi.
Kinidilokat ko tiri daw. Adamatan nang iduron manong nemi. Ha? Tito? Tito? Abay nga simra kayo dito, nagdaman nyo. Aglisya kayo dito. Ha? Saan nyo ngayon nagragam rito naman nyo? Manong nemi rin absut na tituwalya. Kat siyempre naragrag kat nakita nanti pagkabuklak. Isumat nanti panagikis ko manong nemi agikikis ako. Niminapot na tingiwat ko. E nalpasan nga ati talong ikis nga. Arayatin na! Manong nemi, ti karubami nga ni Uncle Pedring manong nemi itinakang itikis. Inapaputan na manong nemi tingiwat ko saan ako maikis ipinadas kong inaramat ti imak tapno danugak dangrak tapno makalisiak ng inarakop nak naggulagulak inusar ko ti sakak tapno kumporme ti mabaling ko apandakan kayang kuha. Aging ga kinagat ko manong nemi ti dakulap na nga nangampot itingiwat ko. Kapag isumutan nga imay manong nemi nakadanon ni Uncle Pedring. Kit ginuyot na manong nemi ni Tito Jujung inruar iti banyo. Kit dito yan manong nemi kinabil na nagkabil na. Meron matenting niyalistok manong nemi nga nangalat itualya sa ako rimori di banyo sak na ba niti silid ko nagsuka nagpapaaraya at kabutasad namot lang sumardeng nga digit kinabil na. Marayat ang digiti karuba manong nemi ket pinagsinadan digiti duwa. May matan na digiti tanod manong nemi at dapay nangayab iti pulis. May matan ni kapitan. Ngayon iti unag ti silid ko manong nemi di ka nakabado ka nagsangsangit kadya ako man amuno anyat napasama mapaspasama ka ni tiruar. Manamdama pa'y imahin ni Uncle Pedring manong nagtugtog, itiri daw ti silid ko. Joy, rumorgan. Uncle, thank you. Uncle, aganak pa lang tamang balayo. O rin ito makabagraduarag ti high school kaya agawin akton. Uno, pagtalawag tumat lang, mapanak magigasang-gasa dito siyudad. Nakapanawon na giti pulis. Isak lang ko nagsyuman kanya. Maraming pa nga sumangpit ni nanang mo. Ay sulag desisyon. Aping nga ni nanang ko tag-desisyon. Ay nangarot ka na dakabala di babae na. Mabalin nyo mat nga si kadag-desisyon, Uncle. Kasinsin mo di datang ko. Agpatpad-dispenser ni Jojo. Kahit kapot ada ta kapitan, kuna ni kapitan nga masettle iti barangay. Kaya saan ang masettle as pagaligan di barangay agad. Kaya kapilitan nga agisoplong kay ti polis. Kasta itilindag anak. Nagdakas nga agsyuman. Baglagid din. Tanangigyot ikis ko, Uncle. Nakilaban akmat. Kinagat ko. Imbaga tawan ti pambutbuteng na. Ngayon mo ko na paltog. Alaro markan. Dito yung katang kwarto, Uncle. Hindi sumangpet ni nanang manong name iso palang tiruwar ko di silad ko. Nanang, nakita yun ti kinaranggas ti asawa yo. Makita yun ti kinadagas na. No, sulsulisubong ka numat. Ano na ko na kayo? Kasi isot ko na ni Jojo. Sulsulisubong. Sino ko matituro pengarot ng babae ng mga sulisog di kasking ko na nga demonyo? Isubalak anunungan nyo?
Klase nga ina. Manong name, hindi may kaduang gundaway nga nagpakpakawan, nga nagpadpadpadpadpadpaddiferensya, nagpapadispensar, manong name ni Tito Jojo. Saan ko ito ngululitan? Idi, dinangrandak. Kaya ko pa nga dangrandak. Nga papatayan da. Yung tigas nga, ibagayo man nga saan yun ito ngululitan. Anin nung nga rin ti klase ti, aramidin nyo kanya. Saan ito? Ikarik. Alala kita, ikamaniti sa bali agundawe anak ko, tapos na maornos tayo. Sige, ako hindi maramid ko. Tala nga ron, ako man pailaban ko. Ngayon kas na ko na ako nanang. Makaraduarak ti high school. Uraan niya, tararamidin nyo sanda ka may gawin. Agtalawak dito eh. Kadgasta nga ron tinapasamak manong nemi. Kapatado, nagiti kakayam ko iti siyudad, babayan ti Facebook, manong nemi, nagpatpatulong at kadakwada, in istorya at kadakwada, ti mapasamak. Adamat nagiti ornong ko, manong nemi, tayo rinugyak, tinag-alkansya. Adot na ornong ko, manong, nga saangam mo ni nanang. Wait. Ito nag-ikanta kini ti kwarta sa anak ba nagbibiniyanda kadwaklat at mga antibigat or ornungag. Masapul kontra ito ko na sukit po naman. Pinrobot ko ni kiti arawatek. Anak, anay ko, anay. Nanang? Nasakit api agad anay kayo? Mabanbanog siguro di kiti ramay ko. Lamay ti imak. Di mo kadi mo nga nabayagin nga sanak nga nanglutila ba? Di ba ta awang pa 15 minutes mausarek ti imak naglaba. Diakon mo usar. Arthritis ka no. Impakita yung kamati doktor Impakita ka mati nagingin na dagiti agas. No maibusan ti agas, agsakit man yun. Di kahit ko kumakita tayo maimbagan nga saan na tayo bank control di agas. Abe nga grubot ka. Nagtalo ako ng panawan na. Malaksin na sumurot ka. Abe ko mga sumurot ka. No talagang ipagpatigdak nga anak, sumunod kay kanya. Jackpot yan nga sumunod kay kanya kay. Gapot no anak tika sa punan nyo, damat ni John. Pag-check nga sandak, saan kayo nga sumunod kanya, agsipod ta. May mesaak lang, idin to ta duwa ta panawan nyo. Alak. Papanam nga ron, anak magigasang-gasang. Panawan na kakastoy, tiga sa saad ko. Baka dumtengan tigon tao nga sa anak to nga makapagtrabaho. Kahit adamat ti asawa yo. Adamat anak yo. Ano ka problema yo? Alangan ba't nga babay anak anto ni Tito? Alangan ba't nga babay anak alatan ni John? Handa ka may gawid danan. Anak, dinak ka din ipatpatek nga inang. Nanang. Dinak ka din ipatpatek. Kaya na'y bahalas ko kada kayo dahil nga sa lunsod. Kaya kayo nang nagbarinak ka di pala lapateg ka na kayo. Ipatpatek ka anak. Dahil ka po nuno api nga sikat isaksakit ko. Sakti saksakit yo. Idin to tatanda nga patsen nyo ti asawa yung amsyak. Nakalawlaw di ba kayo nga siyak pala takimbaso nga sulsulisugag ti anak asawa yo. Dito pa naging bagayo nga napadagag ka na kayo.
No talagang iba't patagda. Saan lang siya tagtalaw. Agtalaw tanga doa. Kasano nga rin ni ading mo. Kaya dapat ti ama na. Anak, kumatisuna. Kaya ba ka sumurot? No, kaya sumurot. Di sumurot. Kasi na kami nga asawa. Nang, amo ka napatpatag nga amang dagit agama. Ngamitis siya nga anak yo. Awan ti masagbayak dito Amo, no, adan tumanin gundaway ti asawa yo nga mga ramid ti kayat nga ramidan kanyak. Ramidan ng tumanin. Dakkel ti pamati nga saan nga may katigartem na kanyak. Gapot at imunyo ti nagbaling asawa yo. Sana nga naigawid ni nanang numampay kasla na sakit met tinagam ko nga mang panaw keng kuana. Anak, saan ka kumangarot nga agbalbali iti sim number anak ha? Oray ka dadamat gagangin nga cellphone ko. Unang, ako magdanagan nyo. Gano kaskasano lang. Numayat tigasat ko yung syudad. Kaya kasapulang kay ti kwarta. Pawitan kayo. Namnamaigdat anak Numunagat sana kung nga makapagtrabaho Talaga nakaroon na tayo arthritis ko. Kaya damat ti asawa yo. Na tricycle driver. Manulang ti mas mapaspas sa daan na. No saan ako namang lutila ba? No di akong mapanagangkat itinateng nga maila ako. Sumit kinayat yo ita. Inakon. Anak, Joy, agsublikan to anak. Agsublikan to. Manong nemi kamayatan ngagtatarayan ti bahas ngagturong iti syudad. Di pala agsarad na iti panagarubos di iti luwa. Apeng kami nakasto iti dimdeng agasat. Apeng kami nga nasapa ka na tayo ti pudong amak. No, kung masibibiyag ti pudong amak nga nagtutuloy nga isuda kininanang tinagasawa. Siguro sana kasto ti mapasama kinibiyag ni. Indaw dahot ko idaapod Diyos manong nemi nga sayat ko matagbaling agkasat ko iti pagturungan. Ni Esther, gayam ko ti Facebook nga nagbaling nga close friend ko manong nemi tinagasabat kanya kiti terminal. Katulong isuna manong nemi nga taga-probinsya nga patak. Oh, Joy. O, nagkita tan. Naging narakop na ba yan? Ana, kahit mo, tiyan niya. Dahil paging panakang ka nga amo. Ana nga minti, awan ti sabali nga ramedem no, di agtagibalay. Kanasi kasuna di bakit nga, medyo hang makabaal ka bata. Bakit una yan? Kahit mo sa nagbalik na caregiver? Kasalakas diya Manot iserba, duduwa da. Agina. Lalaki babae? Lalaki? Matinsamat? Master? Anong pati? Kasano no? Ape nga, awan tagpaot nga katulong da. Saan nga siguro nga naanos So nga saan nga paot? Amang ano man nyakis jay anak jay bakit? Sabi ko mga manyakis. Alakit patasim Tanong saan mo kaya kad adadakas sa mapasama ko no nga panggap di amom nga lalaki. Akit adalatakan ka alis to kumat nga pumanaw. Awan na sabalin? Awan ti sabali. Isot ti available. Servidora, waitress, sales lady. Ado, dita, ang awmat bakante. Dito man ti bakante ang agsapsapol. Nana, samat nga mabaling ayabang ka enjay pagyana. Madiak. Awmat sa baling asang bayam. O no, kahit magsublid yung probinsya. Kadanam na jaripis nga aksyoman keng ka. Sige, ano sa? Medyo panakkilen nga balay manon nemi. Naornos,
Ado ti muyong chiko manunemi ti lawlaw ti balay. Kas nakadaanan sa nga balay. Napintaan lang, narepaintan. Oh, dito imon. May panahon na. Nagbasar ka lata na. Ibaga mo nga si katagaplay. Anakit ni orayan. Mga sa pulo na ganun ti amo. Tawagan ang tulatan noon at napasama ka. Okay, sige. Ada nakita ka kotse iti termina una grahe ti kotse manunemi. Samit tao. Nagdoorbell. Hindi ada nang nalokat ti main door manunemi nakashort nga nakasando ang lalaki. Imasday. Abrigadi din ko. Agkasapulang kay kanuti katulong kas mabasag. Sige. Mabid lang. So, marakaduanong ka. Ano na ka mo? Joy. Enrokomendar ni Esther. Textmate ko ni Esther. Baga karukeng kuha na nga agkasapulang ti katulong. Si Kamat enrokomendar na. Kapag di probinsya, madlaw ko nga rod eh. Alam siya kung di mang bagat ka na kita, pa. Ato oray titings mo. Alan, tinagan ko. Kuya Alan. Hanggang gamak. Nasing petak. Sige, kuya. Lata, dumanong ka. Edi salas manong nemi ada bakit nga nakatugaw iti wheelchair, nga agbuy-buy iti TV. Nga nakaantyuhos manong. Ma, sunod ay ma. Abanog man ang tama tayo. Palpasak lang dito eh. Ada katulong tan. Ano tag mo tayo? Joy kuya, Joy. Mama, ni Joy. Joy. Ala kita. Kikapipintasan nga lagan anak ko. Joy. Sabi ko mata maanusan dak, nana. Da kami tirumbeng nga anusam. Da kami tagko na ita. Sabi ko mata maanusan na kami. Tapos daawan awan mo't makaanos. Sabi ngamin, nana, kita, hamat nga panglawaan dito yung balay. Tamit lang obra na kat agdalos, aglaba, manunamit lang tamurang tayo, agluto, ken, awanin. Ado nga min dito umami dito yung awan sa bali obra no text dito, tawag dito. Tuno ko nagpakada da, ada ka nung mapapananda, mapandamat makidate. Ito no, ibaga na, agikandan na, agasawa na ka no. Nasusapo eh. Baka kastan tunga ti mapasama keng kamano tao mo. Karedaratuar ko lang ti high school nana. Nagpaot ka dito talo nga tawan, tag-18 ka doon kat adanto, mga itaray keng ka, alagat sa kabali na. Sikat ti kaubingan. Na siyempre ka nakatulong dito. At the day off mo, na may sangal daw, agpili ka, no anyangal daw. Agsubli ka matlang, iti karabyan na. May salangal daw. Umiyang ka matlang dito sa marunong arabi. Alan, ma, te agas ko. Kit ibaon nyo na Joy na. Alam natin, agas ko Jai. Diyan. At the medicine cabinet sa Jai. Okay? Ano nga agas, nana? Alam na tayo, may samad lahat garapon ni Jai. Garapon. Basta na yung garapon. So, iyag mo ito mga alakang danong. Alis to. Manong nimi sa anak na narigatan gabuta nalaingmet ni Nana Sabel Manunemi nga ina ni Kuya Alan.
nga nang isuro kanyak, doon niya nagiturumbing aramidek, idurong ko lang ti wheelchair na, dahil jay kusina, tayo isuro ka, doon niya nagiturumbing aramidek, pag kami pa itinti lokatan di banyo, pang-aasim basid no ko anak ko tajak mat makatakder, di panang digos mo kanyak, alata, amok mo natulungan ti bagi, una na, ang pagdanagan nyo, naanusak. Ito sa pulik ni Kuya Alan manunemi awang maten. Napanan na. Bakit napanan na jaya? Negosyo na. Iso nga rin nga dinak matalawan, gabata umot pati kasukat ti kadwa amin ditoy, ng gabutanda kan, napanan. Kano nga gawin? Maka marabihan to Ano trabaho na di marabihan. Ala. Isublin ako sa Jay Salas kung nangalam kanya kita ita. Makamukan. Obrahan takit pong obrahan. No niya ti nasihat dita, no niya trumbing obrahan. So karabin. Kaya nagluto kanton. Kapata, kiraosin di tiyan ko. Insurok mat kang kano niya na kita iluto. Kasano ti anat ti menu itirabi, menu ti al tibigat, no niya menu ti al daw. Naglutluto ka kamit lang di balayo. Una na, ay nasiyat nung asta. Jack, mariro kit si kalaki di tagpaot dito. Marik na kita si dagtigarik na kang kabalasan ko. Manong nemi, awampahe ni Kuya Alan, ngam nakapangrabi kami kininana Sabel. Irisalad ko muna nga rabi manong nemi, inaalat ni cellphone ko. Tinawagak manong nemi ni nanang tasampay nga nag-lapse, nag-expire, unli call ko. Hello, Joy anak. Nanang, kumusta kayo? Ay sus, nakaut-ut lang dati imak anak ko. Kumpurmadita ti babaling kong ibagbaga, munutong palang kadagit ibagbagada nga ramidag. Adarete mayat, adamat madi, mayat, tunukon madiwanen. Sa alang aragiti ramay ko. Pati na titumang ko. At apayin gundawin nga sa anak ang makatakder anak ko. Nireta nga sakit yung amin. Nakalalan nyo. Ikit ka, buti rikat nga ta. Subsobra nga, bambanog. Kan mariknak dato idin, iti abig, si bibiyag pala ni tatang mo. Yung sakmat nga may sasang ko na dandanang gagangay lang dito ko nak, di ko, itakim maron. Ti asawa yo, nobrana. Madamat nga gininom dari ti asawa ti balay. Ti anak yung aron, ni John. Nagbubuhat TV. Kaya dito, yung model nga, Jack makabail kita, payawat da pa yung amin nga masapul da. Sakpete paglutuan da, pulutan da. Amo ni Jojo nga talaga nga kakaasyak nga, mga arapat ka daw iti ima kay ramay ko. Di kayo tungod kami simurot kanya. Ay, kumusta ka anak? Kumusta tapag ganam? Okay matnang. Barbarek no. Manusak ida. Kan barbareng tanasiyat nga tao ni Kuya Alan. Ano trabaho mo ngamin? Katulong. Ken caregiver. Agina, naka-wheelchair ti bakit? Ada negosyo ti anak na nga lalaki. Tinalawam ni titom nga Jojo dito ka posible mangremas kang ka. Abag ano, anda sa bali mata mangremas kang ganita? Nukas pagarigan takas tama nang. Kalistok ba nagtalaw? Nagsapot sa bali nga trabaho. Bara nga, no, saan nga sa bali pa niya impyerno tiyan ko ita. Do pa yung bilang kong impyerno dita. Barang masalakak ti langit ko na. Pauna mata ko na mo na ako nga impyerno. Api ko mga impyerno dito. Gabot at da satanas dita na anak. Anak, sabi ko mga rota na siya at kasasad mo ta.
Inaklip-lipatan ha. Ito nagsweldo ka. Mangipawid kan to, daigatan ko iti agas ko. Ti kasto yung paspasama kin, ubingak pailaan, yung kasto mo tan, ngarkarak pa yung bakbakitanan. Dimteng manunemi ni Kuya Alan Wine. Ada bukod na nga tulba. Gamnangag kumanunemi ti panangilukat na ti gate. Sana insurrect ti kotsena, sana may lang insera ti gate. Sabagamuam, tanalukatan ti main door, manunemi. Mangikot na pag na. Pag oray klatan, no, aguni ko na. Naguni nga peso. Joy, siring ka pa eh? Siring mo anak. Kuya, kumusta ni mama? Ada iti suladnan, kuya. Kabay lang naman ti mangipag na jay. Wheelchair na. Itinulong ang mga nagida. Kaya na, kuya. Sumatibaga na. Pagunyang ka lang, pukawang ka lang, nasaan ka, o kaya ko na. Idasar anak man? Mabalin? Kahit mo sawan ko yan, ang kapinangan kastong oras. Nagbiriyandak lang ito before 6. May mabisina kita. Sige, karot ko yan, mabilang. Naman nakiti kusina, simrek madisunit silid na idirumwar, naka-short, manong naming nakasando. Numan ang talyaw kisuna. Nagwapo manong. Baring ano na singpet. Nangakanot ko ya. Sige nangkan. Nangahanak ko na. Sige kuya, pag unya naktulayang ta, no, umay ko doon ukuman dita. Ukuman na. Inawan na nanganam. Bantayan na. Nagsasalita ta. Ano kaya't bakit maangkamanin? Lutong? Okay kuya. Sino ko mga rod katsamat kagluto ni mamang mo? Good. O rin dagiti, daduma ka nung katulong nyo kat naimas ka nung matiluto da. Wan, ang maungas kan ka. Na may imas. Dinayo ni mamala. Wan kuya. Very good. Abeng di kagbasa. Ni kuya mat. Isungat na si Maria kakatulong taong pagbasa. Tapay. Mati ka din istorya am no. Anya ti pakasalita ti biyak mo. Hangin istorya ni Esther aya kat imbag amin kang kuana. Ano da kita magbagana ng awagas kang ka. Ano namin din magana. Nasapa ka kanungan no ulila ti amang. Nadang katagsyuman. Nang banggap nga magramas kang ka. Amumot kayang. Kaya amangang kunak no imparparbunang imbaga dagijay. Nadang katikabsat ng kasla saan mga kabsat pangibilangan na kang ka. Kasta beso ko ya. Masasyahan ang kininanang ng runay ta. Kaya nagsarita kami, ang angalan na dito sakit ti mana, ramay na arthritis ka no. Kita kasla tagabunda mo ten, dagiti agama isuna. Baso na ko nakmata. Hindi agrubrubatag, ibagak na sumorot, dinamot kayat. Ang bali ko nakmat, ito nagsweldo ipauitak to, dagatag na ti agas na. Di, ipauitak mo ito bigat. Noon, tigatag na ti agas. I-advance ko latan. Ikan kadalat advance mo. Nagyaw anak ko ya. Awan ti napanahon ang boyfriend mo, di probinsya. Awan ko ya. Ato taga-arab kanya kang ubing at patpay. Nakapimpinas ka, Joy. Hala, kuya. Imbagam sa amin, leta, kada kita katulong yun. No. Si ka lang nang ibaga, si Bla. Di ka mamati kanyak. Di ka matay amam mo. Imbag kang kata. Naamuha mo no asinoak. Tinistorya ni Esther kang ka. Kahit kinumpirmarak met. Siya nga nangarot amok. May panggap kang ka.
Imbala ni mamang mo nga da negosyo. Jak ba't sinalsud no anya klase ng negosyo. Tinegosyo. Anat negosyo. Agparparto atak. Agararami na kada kita furnitures. Kadwa na ratan. Ratan furniture shop. No atot order. Siyempre, ag-overtime na kita obreros ko. Ada display mi. Pag-displayan mi. Ada mat pagkaramidan mi. Hasta gayam. Girlfriend nga rod. Ada girlfriend ko, edi. Ngayon, kinakayat na tayo. Dakdakil di business na ngayon. Tigagangay lang ang business ko. Milyonaryo nga businessman. Sa anak ba na milyonaryo? Hasta gayam. Mano nga girlfriend? May isa lang. Manipod mo din. Kasla di akong kahit pa nga tao malyaw ka rin na babae. Ngayon na mailiwak. Siyempre, damat kwarta. Mamagang gumatang. Damat magatgatang. Ngayon, diyan ka mo, no? Agayatak tumanin. Barbaren. Nudumting doon di babae nga para kanya. Naimas ti lutong. Kunada no, naimas ka no, ti luto ti may isang babae, naimas ka no, matisuna. Ano ni kuya, ano nga naimas? Kasla kung makaragin bibig mo, narumpi. Ala, hiko naman. Naurnos nga na po daw din itingipan mo. Taapay, di kiti mo no nakatulong, rokapi tingipan da. Nakabusbuskag ti pamagim. Ala ni kuya. Tumagdar ka man. Ala na. Tumagdar ka man. Tada. Ala, agpuligos ka. Ala ni kuya. Ala na. Tada. Wow. Ala tayo. Kasla tayo, contestant ka nga Miss Universe. Ni kuya mo. Hasta, nakapimpinas ka. Sige, nalpasa ko. Ngayon siya akong manginaw. Siya akong kuya. Siya akong. Ala, kaya na lang ang igamanti imak. Makiinagaw pa lang. Ni kuya. Manong Nemi, kasla na saraka kung tilangit ko na tinakim ko. Gabuta. Mariknak manong Nemi nga adda na ibuding ayat kadigiti pagarup kong ang angaw wano karinyo nagbaling kinasingit itong galmay sa kada kami kini Kuya Alan kadigiti aglabas nga daw. Iring to ta, ni Nana Esther, manong Nemi, no asikaswag isuna, ang layong bilang ko nga ina. Uwan, no di kusa ka kasta, awang pulos pa nagalumiim ko. Taimbilang ko nga ina. Gapo nga ta, tawa ni Nanang dito'y danak, kilison ti pa nakaina. No muna manong Nemi, tadyanagang ko nga Diyo, adalat na pasurot ng anak. Ala, yung paglakit dito si katin may anak. At dan, kabsat, ang babae ni Alan kung ako ma. Yung barbareng No, hususto niya bagbaga kanyak ti anak ko. Nga anya nana. Nga, saan ka kanula nga kabsat, ipangibilangan na kan ka. Ket ko nana, saan lang anak, ipangibilangan nyo king kuwana, mama. Anang harot ko na ka, manugang ko na. Manong Nemi addan innem nga bulan ko iti danada ket talaga nga nasinter kon mo susto. Tano ko mamadi manong Nemi ti aramid da awanak ko man iti danada.
Ngam, orang nga tapagtalawon da. Ipapilit kong agyanak lata. Binulan met manong naming papauitak ni nanang. Binulan met anong naming papauitak isuna kat mamanumet dagiti liwat kong ti aldaw nga mangtawag kang kuan. Dawat nga dawat o rin no saan maaw-besoldok dumawat. Abay nang, nakibat lang kami hindi papanan ti sweldo. No, saan ka mang tadanak? Awantimated ko kini Jojo. Awantimated ko kini Jun. Hanya? Abay, pagbagasan nagsamot din, no, awantimated ko. Nakasaksakit lang nga din ti imak. Bukarandak pa eh. Tungpain nakpay ni Jojo. Nanang, pati diya kapsat mo. Kasla saan nga ina, ti pangibilangan na kanyak. Na iturad pa eh kinugtara. Paunay matin nanang. Anak, mabaling ko ka dito umedita? Ha? Kung namidi nga kahit nakngitugot, kasla kahit kung tumedita anak, di ako makaanos dito eh. Sigurado kayo nanang. Maiturid yung panawan, ti asawa yo. Ure awanan ti asawak no kas kamatlaking kuala. Maiturid yung panawan, ti anak yo. Ure awanak, anak ko no kas tamatlaking kuala. Yan tagay adda kamay. Nang, maturod na kakugtarang nga dangran ti anak ko. Kasto lang ako din ti kasasaad ko. Nga arig na dyak kong makatakder. Yung kabaylan nyo tagbiyahe. Kabaylak. Ibaw itang ko iti pagplete yo. May nakasalitak na Uncle Pedring. Ni Uncle Pedring anak tumubra na. Ang nakaisaksakit. Ako maaramid na anak. Tadamad no kakakaduhan ni Jojo nga. Kabutang na no kasta nga umay naktulungan. Tadamad na kiti barkada na no. Kinapod no na kitsanda pa nga nagsasayaat. Nagpimpin ng tada. Nang iranayo nga awan di kiti dua. Nagpatulong kay Uncle Pedring. Itulod na kiti bus terminal. Umay kito sa batin ng bus terminal dito syudad. Talawan nyo natin ang impyerno. Umay kami dito yung nagdaanon ko na nasarakak ng langit. Umay kayo nanang. Kasta nga ron tinapasamak manong naming kat idi. Tadipteng ang deta nga aldaw na pangkusinabat manong naming niya nang iti terminal kaya da isunan kimutong. Naginarakop kami manong naming. Anak, nanang. Ape kasto tilang ayo. Taalang harot ko ma. Ada sakit ko sa sakpela ti babugar. Sige harot umay kayo. Kaya't matlang na kiti amo mo mayat. Isuda pa itinang dagdag kanya. Anda kayo nga may nayon. Anda kaduhayo mat nga. Bakit? Nga masaksakit. Nga mahamad nga. Nakarkaro kayo mat. Nga ba? Kidawag to kinialan nga. May confine ka tapno mataming ka ng bahag. Ang mamanak no mataming ka ng bahag. May ipakatusot tong agas. Kabaylak pa lang nagtrabaho. Alandaro din. Pinagamamok dagiti duwa nga bakit manong naimi. Makikita nga nalaplapsat ni Nana Sabel at aadang arod mabalin na. Ay na, pada nga bakit? Anot naga mo? Nelia kapsat. Anot inauna aknim si ka. Anang at awag mo. Manang waram latang kanyak. Manang Sabel. Yeah? Agamanagta, nagbaling kaya na siya at iti anak ko. Agamanagta, si Papa Lubos yung umayak dito eh. Kahit sa halang no kan ni Joey iti
Katulong niyo dito, balik pa katulong no lang kita. Maimbagan natin sakit ko. Kuya Alan, ay, awang problema, Joy. Yung bigat, ikumpain ta ni nanang mo. Ay, agyaman sir. Alan ko na yung latang kanyak nana. Pilat home. Alagad na pintas ta. Upat tayon. Duwa nga ina. May isang agasawa. Ay, sino nag-asawa, kuya? Nanang, sir, di yung kadikayat nag-asawa kami kini Joy? At ka din nagkinawatan niyo. Kapag-asar tayo na. Haanin nga manang tawag ko kang kano di abalayan. Nanang met. Kuya. Umot patimbagbaga mo. Hindi pa lahin damo nga ayatan ka. Ngayon, nung lakit may laingan ni nanang mo, ni nanang, kaya nang asikaswan ni abalayan na, ituloy mo tagbasa. Ituloy mo tagbasa. Pagbasahin ka. Kaya dito makapagturpos ka, kaya mo nga tulungan na business ta, at asawa tanton. Nanta pa lang ang kakaida Sampai lang hanggang nakaspaday kan tamayat tirik nata, apikit nga saan, hindi nga minanang. Mama, ay kaya wala nga sa mo pala siksikugan at tapno saan nga madaliti pa nagbasa na. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi talaga nga langit. Iti insagot kanyak ni Apo Diyos, idadatan ko dito siyudad. Nakapagturpusak manong nemi, kada kami nga agasawa, kani Alan, iti mga asikason manong nemi tinegosyo mi. Ket da mama, kaninanang, dagit agabalayan, manong nemi, iso damat ti makaamo, kada kiti doa, nga apo ko da, nga anak mi, kini Alan. Ni Tito Juju manong nemi, kimaro di gapda, kini Uncle Pedring. Ket napapatay na Uncle Pedring ni Tito Juju. Ingkaro ni Uncle Pedring tibiyag ni Tito Juju manong, saan nga nagbayag, nakaruwarmat lang di pagbaludan. Irin to ni John, manong nemi, ingkarina ti pa nagsigsigpwet na. Imay dito siyudad, manong nemi ket may sa isuna nga nainayon, iti bilang mi. Tinulungan mi ni John, manong nemi ti pa nagbasa na, kapata talaga nagsigsingpwet, nakaredwarmat iti kakurso ng accountancy, awang pa'y asawa na, ngayon mga obisinan iti bangko. Dito nga rin, di ba kasalitaak manong naming at minsan kat talaga ngayon bilang kong tibiyag ko iri kat impyerno. Ngayon, babahan mo ititulong ni Apo Diyos na talawak, na libasak tag human kanyak. Nasyak, ngas human nga enrollment na kanin na nagpangipan iti dakas. Kat nasarakak ni Alan. Tinagbalin manong nami nga nangitunta kanyak iti langit. Kaya kang kanayon ko nga daw dawat na sapay ko sa agtutuloy ang tiragsak para itibiyagbi. Kada kami, kahit manayon kumapit itibiyag ni nanang ni mama, tapno, naragsak da ng mga sikaso karagita po ko niya. Agyaman launay, ti anos mo nga nangibasa, kada tas tamat tayo agyaman karagiti padak nga nagdengeg, kahit sapay ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsaramingan tibiyag, karagiti padak, nalibingeg ka nagbuya. To'y nga rin agyaman nga pagayam mo, Joy. Thank you kang ka, Joy. Iti ang kayong buray nga pakasalitaan.